from Ipugaw Boxing Stable, here is Paul James Martin! From Tanzania, Oscar Richard Duke. Matapos masungkit ni Carl James Martin ang bakanting IBF Pan-Pacific Super Bantamweight title noong December kontra dayong Thai boxer na si Comgrits Nantapech sa isang impresibong panalo via second round KO, ay mas lalong napalapit na itong ating bida na binansagang Wonderboy ng Pinas sa isang world title fight. Sa kasalukuyan ay rank number 4 sa IBF at rank number 9 sa WBO Super Bantamweight Division itong si Martin, at hawak ngayon ang IBF Pan-Pacific Belt. May record itong 21 wins, 0 loss, 17 dito via knockout at may edad na 24. Matapos ang 8 buwan na walang laban, ay sa wakas muli nang lalaban itong si Martin ngayong buwan ng Agosto. Magaganap pa din sa Pinas at isang dayo pa din ang makakaharap. Ito ay si Oscar George mula sa bansang Tanzania. May record itong 11 wins, 5 losses, 4 dito via knockout at may edad na 26. Si George ay pangatlong Tanzanian na makakalaban ni Carl James Martin at pang-10 dayo na makakaharap niya. Dagdag sa listahan na naman ba itong si George na dudurugin at tatalunin ni Wonderboy Carl James Martin, o si George na ang rarest back para sa mga kababayan niya na tinalo ni Martin? Sa isang interview, nagbanta pa itong si George na maghanda daw si Martin dahil ito na daw ang pagkakataon niya para makaakyat sa world rankings. Lalaban daw siya para sa kanyang pamilya at para sa bayan niya na Tanzania. Gagawin daw niya ang lahat para manalo sa laban kontra kay Martin. Base sa records ni George, ay tinalo na din pala siya ni Charles Tondo noon via split decision. Sa mga nakakaalala, ay binigyan ng magandang laban ni Tondo itong si Martin noon. Umabot pa sa desisyon ang laban pero panalo si kabayang Martin. Di din natalo itong si George via knockout at kilala din daw ito na matindi ang ring generalship, mataas ang ring IQ. Kaya naman marami ang nagsasabing isang magandang laban din ang maibibigay nito sa ating pambato. Pero madami din ang pumupuna kay Wonderboy ngayon. Puro pipitsuging kalaban lang daw ang mga nilabanan ni Martin, kaya ang kartada ay undefeated pa din. Para sa akin mga pre, huwag nating husgahan ang ating kababayan. Di basta-basta ang larong boxing. Madali lang sabihin ang mga gusto natin, pero paalala din, di madaling laro ang boxing. At paniguradong may magandang plano naman ang kampo ni Martin. Di gaya ng iba na di pa hinog ay pinasubo na. Ayun, posibleng masira pa ang pangarap ng bata nila. Ano ang masasabi mo sa paparating na laban ni Carl James Martin alias Wonderboy ng Pinas kontra Oscar George ng bansang Tanzania? Comment your opinion at pag-usapan natin yan. Sabay nating balikan ang dalawang Tanzanian na una nang nilabanan ni Carl James Martin at tinalo. Una ay noong April 2018 na ang laban ay para sa bakanting WBO Oriental Youth Bantamweight title. Nakalaban niya si Hashimo Zubiri. Tinalo niya ito via second round TKO. Makunat yung kalaban. Flash yung ay! Oh, flash! Ay, laban niya ano eh. Full vlog, wala lang tao. Kaya... Nagkakalistes! Flash mo, Beng.
Pangalawa ay noong July 2022 lang. Ito ay si Charles Tondo na mula pa din Tanzania. Tinalo niya ito via unanimous decision. Baka na. Oh guys, oh. Boxing. Ingat. Yan. Tagiliran. Tagiliran. Yan. Tagiliran. Isa lang. Yan. Body, yan. Bina. Body. Yun. Eleven. Guys, tanggal yung mouth guard niya. The Wonder Boy, Thomas Martin!